and welcome back to my channel. So for today's video, I'm so excited to share with you ang aking bagong Daiso haul. Yes, it's gonna be a haul. And then, next sa video na to is gagawa naman ako ng full face using Daiso makeup. So without further ado, let's start! Okay, mga ka-Besibel. So, nandito siya sa, hindi siya sa Daiso na paper bag, but nakalagay siya sa Glad King na paper bag. Anyway, so the first product that I have here is the most trendy na makeup sa Daiso. Hindi ko alam kung Hanataka powder, nose highlighting powder. So, ito yung itsura niya, guys. Sobrang benta nito sa Daiso and sobrang rare makahanap nito kasi sobrang bestseller niya. Dalawang Daiso yung napuntahan ko bago ako nakahanap nito. I went to Glorieta and I went to District Imus. And then, nakuha ko to sa District Dasma. 4 na lang sila. So, 2 yung binili ko for me to test. Kung maganda siya, at least meron ako reserva. So, meron ako dito yung bukas na Hanataka powder. And sobrang literal na powder siya. As in, parang glitters. And so, literal na para siyang glitters. Pero, mukhang okay daw to. So, susubukan ko siya next time sa full face natin kung maganda nga siyang gamiting highlighter. Then, bumili din ako ng LAHAT Cosmetics na eyeshadow. So, 3 shades ito. Ayan. Merong plum, merong pink, at merong light pink. Parang champagne pala. Champagne. Wala na akong mapag-swatchan. By the way, guys, ito yung shade niya. Ayan. It's actually nice. Pigmented siya. Medyo chunky lang ng konti. So, susubukan natin sa eyes kung okay siya sa mata. Baka mamaya dyan lang siya maganda, be. And meron din pala ako nung kanilang blush na powder. So, ang cute nito kasi may, diba? Lakas maka-iron man. So, ayan siya, Bessie. Meron siya, akala ko dati brush to. Yung pala may puff sa loob. Ayan. Tapos, hindi ko pa siya nabubuksan kasi gagamitin ko to sa makeup look natin. So, ang cute lang ng packaging. Sobrang nakakatuwa. Pwede yung isama sa flat lay. And then, I also bought their pencil. One of the bestseller na eyebrow pencil. And I have tried this once. At nagustuhan ko siya. In fairness dito, guys, maganda nga yung kalidad niya, promise, no joke. Siya, hindi siya waxy, be. Para nga siyang detail makeover. Doon ko siya nako-compare. Ito siya, guys. Sorry, ang dami na swatches ng kamay ko. Ayan, ito siya. And I also bought another glitter eyeshadow from LAHAT. Ayan, ito yung mga shades na available, Besibel. So, mga neutrals lang siya. In fairness, ang ganda ng pigment niya. So, ito siya, guys. Ayan. And then, bumili din ako ng nose shadow and highlight. So, pang highlighter, yung puti, and then, pang contour yung isa. Paano ba ito binubuksan? Yung totoo, ayaw mo pabukas. Pang contour, ito yung highlight. So, yung white, medyo powdery, hindi masyado nag-show. Yung contour, okay siya, nag-show siya. And then, bumili pala ako ng 2 powder. Ayan. This is from the brand LAHAT. Foundation daw ito. Pero, ginawa ko siyang 2-way. Hindi gumana, kaya ayan, meron siyang markang Keberlin dyan. Binasa ako kasi guys, bala kong gawing pang contour or pang bronzer sana siya kasi mas dark yung shade nito. Kaya lang, hindi siya gumana talaga. So, buti na lang meron silang contour powder na. But, ito yung kulay niya. Ito yung available shades. Meron pang isa, yung number 1, which is yung pinaka-light. Another blush. So, ito yung unang blush na binili ko. Ito kasi yung bago. Nung nag-Daiso ako ulit, bumili ako nito. So, this one is from the brand LAHAT din. Actually, maganda tong blush na to, guys. Ilang beses ko na to nagagamit. Ayan siya. Ayan na. Wala na akong pag-swatch. Ito siya, guys. Maganda actually yung pigment, no? Sorry, laki ng braso ko. Ayan siya. Ganda yung pigment nito, promise. Hindi mo pagsisisihan tong blush na to. I mean, kung naghahanap ka talaga ng affordable, thumbs up ako dito. And then, of course, I bought the BB cream. Actually, dito, guys, nagulat ako sa kanya. Although, it has very light coverage lang. Para ka lang nag-sunscreen. Ganun yung peg niya. Pero, ang bango niya. Tapos, this is made in Korea. Tapos, wala siyang paraben. And, in fairness naman dito, may shades na available siya. Yung akin is natural beige. So, dito na lang. Ayan siya. Mukha lang siyang maputi, guys. Pero, pag binlend mo siya, okay naman, umaayo naman siya sa kulay ko, best. And another thing, it smells nice. Amoy lotion siya. Pero in terms of coverage, no. Big no. And then, I bought this one. Ang cute nito. Grabe, may purple nito eh. Sayang nga hindi ko nabili. Pero kasi aanihin ko na siya. This one is a, ayan, quad. Actually, itong dalawang nasa taas, yung peach, tsaka yung parang red. Yan is matte blush. And then, the light pink and the white here are highlighters. Ang hindi ko lang gusto dito, masyado siyang powdery, pero the pigment is there. Wala naman mapag-swatchan, pero ayan siya mga kabesi, yung 4 na yan. Yung blush, and then yung highlighter na 2. It's actually nice. Powdery lang talaga siya. Tsaka nakakatuwa dito kasi matte yung mga blush, and then may 2 highlighter. So, pwede mong
Kung gusto mong ito lang, pwedeng ito lang, kung isa, yan. Or kung gusto mong lahat, go! Walang pipigil sa'yo, best. And then I also bought 2 eyebrow mascaras because I wanna try them myself kung okay ba siya. Yung isa is clear, so walang kulay ito. So kung gusto mo lang na parang, kung okay naman yung kilay mo, like di na kailangan ng color, pwede na to. Kung gusto mo i-set na may color, pwede namang itong isa. By the way, isang color lang pala to, guys. Sobrang brown niya para sa kilay ko. And then I bought a mascara. This one is from the Princess Volume Mascara. Ayan. Medyo ano lang to, medyo parang sobrang sticky ng mascara na to. Ayan siya, guys, oh. Pero nung tinry ko to, in fairness ha, hindi naman siya nag-smudge sa akin. Nakakatuwa. Parang nagamit ko siya ng 6 hours, hindi siya nag-smudge or anything, kahit na oily ako. And then I bought this one. Cream naman to, guys, na eyeshadow. Kaya lang, na-notice ko dito, ang oily niya. Parang, ha, ano daw, mapapaganong ka. Ayan o. Parang pupo na ewan. Tapos parang hindi naman siya kumukulay masyado. Parang sayang yung 88 ko dito. And yung amoy niya, amoy mantika talaga siya. Ayan guys, parang siyang mantika. Siguro pwede ko gawiting base to. Parang primer, ganon. Hindi ko alam. Ewan ko ba? Gusto ko rin kasi siyang matry. Eh, wala silang tester. So, kaya binili ko siya. Pwede din ako ng lip balm. Ang cute to. Tingnan nyo. Para siyang bote. Chenilin, ganyan. Hindi na natatanggal. Ganito siya. Chuk! Yan. Tapos eto. Iisipin mo may kulay yan. Pero pag nilagay mo sa lips mo, wala. Tapos hindi siya natutwist, guys. Akala ko nung una natutwist. So, dadaliriin mo siya. Ganon. Medyo hygiene best. Pero ang cute kasi nung packaging. Nakalagay fresh fruit salad. Flavored lip balm. So, wala siyang color. Pero may amoy. And yung kanilang eyeliner, guys, ito oh, ang ganda nito. This one is from the brand Princess. Actually, isa to sa mga gusto kong eyeliner sa kanila. Kaya lang, ang ano dito, matigas yung tip, hindi siya brush. Tsaka sobrang black na tong eyeliner na to at sobrang bilis niya mag-set. So, ito siya, guys. Ayan siya, diba? Sobrang black tsaka matte. Maganda to actually, promise. And then, bumili ako ng kanilang lipstick. Ito sa mga to, ito yung parang isa sa mga pinakawalang kwenta. Ayan siya. Ayun, tinamputol na nga, beo. Hindi siya kasi masyadong kumukulay. Tapos may shimmer lang. Puro shimmer lang siya, best. Hindi siya nanlalaban. So, ayan siya. So, hindi ko masyadong bet tong lipstick na to. Pero wala akong choice kasi wala silang ibang lipstick doon, guys. Puro tint. And then, bumili ako ng eto, guys. Eyelash glue. Ito yung gamit-gamit ko ngayon. And surprisingly, mas maganda siya kaysa sa Nichido. Promise, hindi ako nagbibiro. Mas maganda siya, mas makapit siya. Alam mo yung lashes ko ngayon, hindi pa siya umaangat kahit isang beses. Kanina pa ako nagpi-film ha. Ilang oras na pero hindi pa rin umaangat. Yung sa Nichido, ilang oras umaangat na. Kaya, bagong holy grail. Merong isa silang klaseng eyelash glue. Bumili ako noon, yung parang ganyang kataas, tas tinutwist, then may brush. Hindi siya maganda, hindi siya dumidikit. Eto, dumidikit talaga. So, sobrang gustong-gusto ko to. Ganda siya, tas ang dami pa. And then, last but not the least, bumili din ako ng, tadan! Another eyeshadow for everyday. Yung iba kasi kung nabili, hindi naman pang everyday, be. Ayan. Ito pala medyo pwedeng everyday. Pero dito sa apat na to, ito yung pinaka pang everyday. So, ito yung bala ko gawan ng makeup look. Para medyo, alam mo yon, para sa mga naghahanap ng murang eyeshadow na magagamit nila everyday. Sa work, sa school, ganyan. So, hindi ko na alam kung saan ko pa siya pwedeng iswatch. Although, hindi siya as pigmented nung iba. Ganun ka-pigmented, guys. Ito yung swatch niya, guys. Sorry, ayan, Yung nasa ilalim, ito yung white, then ito yung parang gray-black. And then, yung kanilang parang maroon, parang bronze. And then, yung brown. Ayan. Hindi siya ganun ka-pigmented. Kaya lang ito kasi, ay wala rin palang matte shades. Lahat din may shimmer. So, sana yung Daiso magkaroon sila ng matte, no? Para mas pang everyday. Ayan, mga kabesicles. So, ayan ang lahat ng makeup na nabili ko sa Daiso. And then, itatry ko silang lahat para ma-share ko sa inyo yung thoughts ko sa kanila, kung maganda ba siya or hindi. So, that's it muna for today's video. I hope na nagka-idea kayo sa haul na to ng mga products or mga makeup na available sa Daiso. Hindi ko nabili lahat. Hindi na rin ako bumili ng falsies kasi mahal. 88. Meron naman ako dito mga falsies. So, mas gagamitin ko na lang yun. So, ayun guys, ang aking video for today. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to give this video a thumbs up. And of course, subscribe ka na Besibel sa channel ko if hindi ka pa subscribe. And make sure hit the notification bell para updated ka pag may bagong upload si Mayora. Again, thank you so much for watching. And thank you sa oras na inilaan mo para sa video na to. And I will see you on my next video. God bless us all, guys. And bye!